Takpan na po. Wala na. Kulit mo ka. Wala na pagluto ko yun. Santang durian guys. Durian. Ayo. Ako. Yan, dahon naman dito. Asa? Ingat mong utong uli. Nagpit na masiwa. Tengah durian guys oh. Yun, ang daming durian mga kabisdak. Hay laban ni. Ari de ko ya bela kay maikuan sa lo. Oh, bisa na ano ba o? Ora lang. Gaday. Oh. Ilang palabing lagi ana lang. Ilang ikuan ka. Oblihan daan ni. Ayo. Ada lang ni. Dalhan man niya. Hindi ko minaw. Hindi na bro. Dito dia sa kuan. Dira. Tama ni, hindi din po dubog. Nandasan na tubig ni. Tubod lang dia. Ay tubod. Ano? Kay oblihan nila, ali lang parihagapon ba? Di yang kuan ano. Padaot lagi, masig dili makaon, dito gabot. Musod ng hanap. So hello po mga kabisdak. Andito tayo ulit sa bukid. Na tayo lang mag-isa. Wala si Mrs. dahil nag-attend ng meeting sa mga estudyante namin. So yun. So tayo lang muna. Yun o. Yun. Sarap man durian guys. Grabe. Solid. Ganda dito oh. Ito yung mga talungan nila mga kabisda ko. Yan oh. Ang laki na. Yan oh. Di ba? Sobrang laki na mga kabisdak. Kukuha tayo ng konti mga kabisdak ng talong na tulad nito. Yan o. Yan. Yan po mga kabisdak ang kukunin natin para panggulay lang. Na mga anim lang, mga anim na bunga, mga anim na piraso lang yung kukunin natin para panggulay-gulay lang natin sa bahay. So, ang laki na mga kabisdak oh. Sobrang dami na. So dito mga kabisdak sa bukid, pag magtiyaga ka lang magtanim, may anihin. Na tulad nito oh. Laki ng talungan nila dito oh. Yan oh.
Na sobrang dami. Puntahan lang natin si Irpat mga kabisdak. Baka na siya ang tawag dun sa Tagalog. Basta sa amin dito ang tawag dyan is limpisa. Na yung kinukuha yung mga ano, yung mga kunting damo-damo. Ano, ang tawag dito is ano, naglaline weeding pala. Nako, ang dilim. Nag-against the light man. Yun, no. Kukuha tayo. So pagkatapos nating kumuha ng talong mga kabisdak, ay kukuha po tayo ng gabi para pang ano natin, lauoy. Tawag sa amin lauoy, manggulay-gulay. Ang sarap kasi may sabaw-sabaw eh. Tapos lagyan ng tuyo. Goods na. So tara mga kabisdak, ipapasyal ko kayo dito sa mga talongan. Let's go. Ito yung kukunin natin mga kabisdak, oh. Amaya na lang siguro. Pagkatapos ng ano, wala tayong pang ano eh, gunting. Baka masira eh. Sayang naman yung puno. Na kailangan talaga pag mag-harvest dyan is hanap tayo dito mga kabisdak. So kailangan talaga dyan is may pangkuha talaga. Wala, ang cute. Ang cute ng mga sisiw. Sisiw yan. So ito po yung agumho mga kabisdak, oh. So dalawa to mga kabisdak. May isa pa dito, ayun, oh. Ayun, oh. Hagumhom. At bibigyan din tayo ng ibon ni pinsan. Ayan. Ito yung ibibigay sa atin. Ayan. Ang tawag dito sa amin mga kabisdak ay alimukon. So wala tayong mahanap na ano, gunting o kahit ano na pwedeng paputol ng bunga ng talong. Maya na lang mga kabisdak. Masyado pang maaga eh. Kaya dito muna tayo sa bukid. Dito lang muna tayo magtatambay ngayon mga kabisdak. Dahil maya pa tayong tanghali umuwi. Di nais ko palang magpasalamat sa inyo, no? Sa inyong suporta. Maraming salamat sa inyo lahat mga kabisdak. Kaya dito lang tayo. Dito tayo mga kabisdak, maglalakad-lakad lang. Puntahan natin si Irpat. Puntahan natin si Irpat mga kabisdak. Sana yun? Sana ba ito? Ayun. Uy, ang dilim. Ang dilim ng kamera.
Yan po yung ginagawa ni Erpat mga kabisdak. Yan. Line weeding. Wala lagi nagilahos ning babaw lagi pa. Ah, putol-putol. So yan po yung mga ginagawa na dito mga kabisdak sa bukid. Ano? Na. Line weeding. Tara mga kabisdak. Pasyal tayo sa doon sa taas. Maghanap tayo ng magandang spot doon. Mag-uusap-usap tayo. Pasyal tayo. Pangit na resolution nito sobrang dilim against the light. Tara, pasyal tayo mga kabisdak. You know, may dala tayong bag mga kabisdak. Dito yung cellphone natin at ang extra battery sa ating action cam, sa ating camera na ginagamit. So dito tayo sa taas mga kabisdak. Pasyal tayo dito. Wala tayo dahil si Mrs. nag-attend po ng meeting sa aming mga dalawang anak, estudyante. Kaya ako muna dito sa bukid. At si Erpat kasama ko din na yun, nandito na tayo. Ang ganda dun, oh. You know? Yun. Ito yung kuha ng cellphone natin mga kabisdak. So ginagamitan natin ang cellphone para klaro. Masyadong madilim eh. Nako, walang internet connection dito Gagi. Hayop. Kaya lang ang problema nandito mga kabisdak, walang signal. Mayroon pala. Ito yung pinapanood ko lang yung mga kabisdak nung last upload natin. Yan o. Na kumuha lang ako ng konting clip, mga vlog doon. Dahil mataas yun na 56 minutes yun. Tapos hindi naman kailangan na i-upload ko lahat yun sa Facebook Dahil dito sa Facebook mga kabisdak, nauumay ako. Yung stream ads ko mga kabisdak, nagka problema. Hanggang ngayon hindi pa nabalik.
Kaya tinatamad na ako sa Facebook eh. Kaya dito lang muna ako sa YouTube. So sa YT lang tayo nag-upload palagi, no. Nag-update palagi mga kabisdak sa ating mga ginagawa sa araw-araw, sa mga vlog natin. Kung saan tayo pumunta. Kung ano yung ginagawa natin sa buhay. Doon po natin ina-upload. Dahil nga po eh mas mabuti pa sa YouTube mga kabisdak. Dahil ang kitaan mas malaki kumpara doon sa Facebook. Kaya kayong mga mga ang tawag doon, mga vlogger na mahilig sa Facebook, wala yan. Wala kang kinabukasan dyan sa Facebook. Ang liit ng kitaan dyan. Tapos hindi mo alam kung ano yung nasa loob ng ang utak ni Mita. Na kunting post mo lang nagkakaroon na violation. Tapos yung iba naguhubad na. Kahit ano lang yung mga ginagawang content. Pero hindi binibigyan ng violation ni Meta. Pero dito, wala talaga. GG. Kano ba? 6 minutes. Kaya dito na tayo. So maya maya siguro mga kabisdak is pupunta na tayo dun sa uuwi na tayo. Ay, nakatulog ako. Nakaidlip ako mga kabisdak. Ay. So puntahan natin si Irpat mga kabisdak dahil baka abutin tayo ng uwan dito. Ng ulan. Baka abutin tayo ng ulan dito mga kabisdak. Hindi na tayo makauwi dahil maputik yung daan. Pa! Bumabada na lang ko. Kaya mura naglan ng panahon. Ha? Ilim bilang kong ringkot. Ha? Magagmay naman siya to. Ha? Kanturo yan? Sino ito naman eh? Kaliso? Hindi siguro eh. Si Puyat ang bisig kwan sa kwan? Ang puyat ang pilihan. Pag mo hindi mo na sampayan. Bisaya nanda ko. Atay. Ang buta na ka sa uban. Pero ako ang tawag seminar, mao gina. Sampayan gina siya. Ikabuhi na. Alright mga kabisdak. So kailangan natin umuwi mga kabisdak. Baka abutin tayo ng ulan dito, no? Wala naman tayong dalang iniwan ko sa bahay yung yung raincoat. Pero babalik din tayo dito mamaya mga kabisdak para kunin natin yung ibon siguro kung ano yung plano natin, kung sila Irpat na ba. Baka kasi umuwi si Irpat ngayong tanghali, so kailangan natin na
So magkarga muna tayo ng kahoy mga kabisdak. So kailangan need talaga natin na magkarga ng kahoy. Kahit kunti lang. Ay hindi pa yan kunti, ang dami pala yan. Kala ko pa kunti lang. Buddy, say hi to vlog. Hi. Yummy. Luko-luko ka. Ayan. So ipaparada muna natin yung motor natin mga kabisdak. Dahil magkarga na tayo. Dito ka muna. Yun. Aksin makulan. So yan mga kabisdak, yan yung karga natin. Thumbnail. Yun.